Sa gudayan nga ron ti surat ti pagkasaritaan ni Yolanda nga sabsapul iti baknang nga pakiasawaan na. Kunana ditoy, Dear Manong Nemi. Napintasak Manong Nemi. Saan lang nga napintas, nakapinpintas. Dati na pagbaga Manong Nemi, dagiti lalaki, ken ore pa, dagiti padak nga babae. Uy, Yolanda, you're so beautiful. Nakapinpintas ka. Numat matanak ti may sa nga manurat, wano man naniw, iladawan na ti bakabuklat. Perfect ko na naman ang Nemi. Dagiti matak, kaslakang kanayon nga gumargari. Ti agong ko, nagpintas ti purmana, natarid, sambat nga takalunay, kalkalingan na. Dagiti bibig ko manong Nemi, kissable lips. Dagiti na ornos, napudaw, as la marfil ng ipin ko. Nakabangbanglo, sang aw ko manong Nemi, agsipod ta, awan, ti makuna nga diferensya, iti kaungak. Awan, perdi, ti ngipin ko, kastamatan nga, ti kunada nga babred ka nung katagapupay iti unay. Napili ak iti kanek, napili ak iti meriendaek, napili ak iti inumek. No arwatek manong Nemi, kakaasyak na mga remedyo, mga urnong, kadag iti branded, manipod underwear, aging kay tiruar. Kalkalingan na manong Nemi, ti panag-make up ko. Apagapaman na panag-make up, tapno adadapay nga mang papintas kanya. Kayat ko ti bumaknang, tasaan lang nga gagangay, panagbiag manong Nemi. Talugam nga kakabsat siya tinauna, nasapa kami nga naulila iti ama, ni mama manong Nemi, gagangay lang empleyado, clerk ti may sa bangko. Iti nakapagturpusa kon manong Nemi, nagtrabaho ako ng mga opisina iti may sa abang kumet. Nga nangat-ngaton ti posisyon kong ni mama, ngay saan kami ngagpadpada iti bangko. Iti adag iti high school manong Nemi, adumeten nga beauty pageant tinagasal sa lipak. Siyempre, mga abakak, iti eskwela. Iti syudad manong Nemi, nag-Miss City Akidi. Piesta, iti syudad mi. Ado manong Nemi, di kini mga babaga nga nakapinpintasak. Ti kutis ko nakalinlinis. Nakapinpintas ti sukog, ti pamagik manong Nemi, ti barukong. Idadagton, ada akong di high school, adun nagiti mo ipus-ipus kanyak na lalaki. Naruna di ada akong iti college manong Nemi, adun nagiti agar-arim kanyak ngem no way. Saan nga sikat kayat ko? Sa may sagbas-basak pa. Ana, pag nang kayo? Gagangay lang empleyado ni Papa. Kastamad na ka ni Mama. Gagangay lang ti balay mi. May payanak ka ti mansyon. Masawaan na. Saan na? Oo. Sarting mo nga ron din dekaran. No, kasta nga grubwatak manong Nemi, patulong ak kini Mama. Umununak a grubwat, sakbay kang kuwana. No, kasta nga mapang kami nito pisina. Dagi dito nga lalaki nga kapsat ko manong Nemi, matmatandak ng grubwatak. Abekas pa nagkitayo kanya, ha? Amo manang, no sa anak ko mga, sangka ko mga kapsat, talagang armang ka. Ahon pa ti boyfriend mo? At ka din niya mamukin mo, ha? Nga madulag kita kararim ka? Yes, of course. Nga mapinsan ka pinadan ti boyfriend, manang. Di kita daduman ita, kapatadam, nga ububing pa yung musika, sandal nga virgin. Salsalmat matakti kinapindas ko, ti kinabirhen ko, dati pangipaayak ti birhen ko, kit ti lalaki nga, mangpabak ng kanya. Kit numaknang ton, matulungan kayo met.
Kinawalimat kayo di saan kabak na, matulungan kayo, kaputa. Siyak, pero magtulong ka na kayo. Doon kami kini mama. Iso nga na kayo, boys, ha? Ha, saan kaya mga siksikog, nga mga pangkeltay, terapaapyo? Agradwar kayo. Ha? Agbarin kayo professional. Kadi doon siyak, ti bumaknangin. Alagit tulungan kayo tumit. Nadanton mansion ko. Alagit, patagdaran kayo tumit kaganga. Napindas mo't labalay. Manang, saan ka una agarapaap? Eh, kakaiso nang awan ti mga iparit pa nagarapaap. Ano, serbi ko matigil ang pintas ko. Di ba? Dahil mo lang nangimbaga nga nakapinpintasa. Tinapintas, kat para iti gwapo, ken baknang. Gunangim sang kamat na baknang manang. Di para kalang iti kagahangin nga tao. Isro nga rod, nga alaramidag tagas ito nga panagpapintas, tagas tagat masirignak na gini baknang. Baknang nga niya, millionaire. Kahit nung kasang ka rod na makasapol ti millionaire. Well, semi-millionaire. Basta lagi di matungpal na tikayat ko, ang bigad nga saan. Ado manong name di professionals nga agar-arem kanya. Abogado, inhinyero, doktor, etc. etc. Alam mo di businessman, kuno. Yung basit mo lahat business da. Gagangay la business, restaurant, department store. No way. No ang dagarem kanyak manong name baknang ka, sa lutso da kadakos. Bagnang ti panagpuspuso. Dinak mapagbiag, dinak maparagsak ti pusong mabaknang. Ti kayat ko, napudnong agayat, ken baknang. May patagdaran nak ti mansyon. Sana nga kari ka pa jak kabaylan. I'm sorry. Saan ganton nga subsubli. Iti opisina manong name adda kawarbaro nga janitor. Wen, no kasta nga masapa ka sumrek. Dagiti security guard manong name kukuabot damat kadi ang secure damat. Paunit pa ng kitkita na kanya ako. Hey, suka ka dagiti matayo ah. Ma'am, pasensyahan ta. Asino ko mga rod nga minti saan nga agrok bab iti kinapintas mo. Sayang. Pasang kamot nga baknang, security guard ba't kamot laeng. Alwada ma'am, amang hanod namang kidnap ken ka, mang tagikoken ka, nga kidnapper, wano dorgista. Ay, nagsayang. Isungat nga ganan nada. Ma'am, nukayat mo, bali nga private bodyguard mo. Tapno laeng, mabsug da kiti matak, amang matmat ken ka. Ito sumra ka manong name kalbasan ti patakisarita kanyak dagiti security guard. Simabat kanyak manong name tinakagamit ti walis. Apa yung saan nga tapala nalpas din dalos kit ni 15 minutes before 8. Hi, Miss Beautiful. Kinunana manong name. Tinungpak. Ma'am, apay man nga tinumpanak. Bastos ka. Damdamom lang dito eh. Kasta na kina-presscom. Dakas ka dita group bab. Itikas ka. Dakas, basol. Numesa lang nga janitor akas ka. Ta group bab kanyak. I'm sorry, ma'am. Ngayon talaga nga, itaak lang nga nakarik na. Tikas ito nga rik na. Nga niya, agroup bab, agadmire. Sala nga agadmire. Sa sino kumatisaan nga main labkan ka? Manong name sa bali man na itong papak. Hey, ket no, arakupan ka sa ka bisituin. Maaramid ko, no kayat ko. Awan maaramid mo, gabot adakkel di bagi, matyoak. Idin dito si kakit slim. Nakapsot ka lang. Taaramidam ka din, guard! Saan ka nang patulong pa eh? Kadagiti gwardya. Intun maminsan, din ako asasat ganon di ka sa pulan, ha? I'm sorry, ma'am. Ngayon,
Alaga nga, I fall in love with you. Tungpayan ka manin. Sana ma'am, nasakit. Sige, tuloy ko nagdalos ka ni dandanitan na nagdadumang empleyada. Kan empleyado. Manong naimitak lang timong pati may isang lalaki. Ngayon kasi lang kami nakababa, ti pa nagkita, kini bagik, nung may isa lang ang janitor, ti mga ibag nga ilaboy ko niya. Idin to ta, dikiti mayor dita, kada gobernador. Di na pa yung maitor di mga ibag tayo labiwan niya. Da jagad din nga janitor. Gori ka man. Kinunak manong naming, kat inrantak, tinagwara, tapno ni kasta kat ada trabaho na tilogot to nga janitor. Johnny! Hey, Johnny! Ha? Ma'am, among tinagan ko, Jack Pimbaga. Ta Janet nagan mo? Johnny. Palayo ti Yohenes. Kasano ba nagbalin nga Johnny ti Yohenes? Basta. No abay ginawagan ka ti Johnny, kapot ta janitor ka. Nagdalos kan? Kita man ka doon, wara? Uy, ni ma'am, inrantanang inwara di kita. Tap na laing ubas sa dagat kat makita man ti kinagwapo. Anya? Oh, anya ko matirason na nga nagwara ka tap no umayak nga mangdalos. No di kahit mo man nga makita at kinagwawag, di ba? Talaga ka kapres-pres ko ka. Susapo. Kahit mo tapaikat ka? Nimat ma'am, sir ko, paikat na. Ape, janitor ka lang. Iso pala kayak ng trabaho eh. E magbasbasa. Ada matarapap ko. Janitor. Ang talinad kanto nga janitor. Ito saan ko nung makitkita ni Johnny manong naming at dakam amin ng empleyado. Inasadganak ni Lorna. Hey, Yolanda, nasara ka mo di sapsapula? Manabak nang? Ang gwapo. No gwapo, dot gwapo dita. Ay, masanda matabak nang. Ni Johnny, ti baro nga janitor. Gwapo si ka. Kaslasan nga bagay ti janitor. Ay, mas basa ka no? Bali, working student. Ngayon gwapo si ka. Crush mo? Crush ko. Sige nga rin. Iyasadig mo tibagin, tapno, saan lang asyak tikit kita ang diloko. Siyempre, no, malpas trabaho na nagdadadi telekod. Agur ora lang, tanyaman nga magbaon. Messenger pa iso na. Tapay akong messenger tayo. Bali, isot ng sakupan, messenger kang janitor. Gora ka tayo bakta. Agay mabaunan. Ano din ba umuking kuha na? Basta. Tapno lang makitak manin iso na. Kin makita na ka. Ito sumuno nga bigat manong nemi saan ko makita ni Johnny. Naman may kasala kahit ko makita. May tinamisahan ko manong nemi. Wow. Itamang pa lang ha. Damang taed ka niya kiti sabong. Ni parabaw iti, ni ikability flower base ko. Dati-dati kit plastic. Tada. Nasukatan iti talagang sabong. Three red roses. Sino nga tanay kabil ito eh? Magustog ba na sa open manong name eh? Uy, ada nagtagking ko ano ti sabong. Kino na ni Lorna ng imbasdek. Si Kada? Awan? Sino nga tanang ten? Bugtuak, ala, sino? Ni Johnny. Kanya? Oh, abang lisom. Abang di mo tulong na sa open. Guraman. Pakiayab mo man. Hindi po ka mo dalat asidig deta. Johnny! Hey, Johnny! Nagparang manong nemi nagkapoy tiya. Amiyanan. Yes, ma'am. Sikat din ang kakabila ito ng sabong? Dagito ng sabong? Ay, yes, ma'am. Kas kapintas mo, dagita nga talo nga sabong. Talo?
meaning I love you. Talagang tarantado ka niya. Manong Nemi, insaplit ko itirupa na digitalo nga sabo. Itinamin ado. Orela na wara-wara. Sa ako tinukol manong Nemi digiti stem na. Sa ako imporwak. Nyamit ng tika sakit eh. Indon maminsan, di akong kaya tisabong ha? Anong nga tikayat mo, ma'am? Mansyon. Baited mo? Sige, sa plidam. Hey, Yolanda. Di ka unay. Makasurur ka na ito nga janitor eh. Paikat kung saan. Galanin tuwalis ka daspan na puno sa plidamon. Di kita na iwara. Kutikan. Nagkutikan. Yes, ma'am. Manong Nemi, manipod idin, sanak matan nga sasadgan. No ba no, makitkita na, saklat kitkitain na. Wala na trabaho, nagsapsaplid ko mang sak kitkitain na. Tarandado lang to yan da. At ako malapang batok trupa na. No kasta nga break time, anong Nemi, mapang kami iti kasidgan nga kaabay mi manong Nemi nga food chain. Agoy-koy ka malatamat ka ni Lorna. Ana, sumunod ka kanya kito rabi? Abay, ada party. Party? Birthday ti may isang bagnang nga negosyante. Ta asawa nan? Handa na. Birthday na. Siyempre, pasosyal. Irawat mo to amin tayo kapipintasan ng arawatem kanta. Agpapintas ko, adad ng tuwa nagpapintas ka, tabarbarim no. Sadya nga masarakan ti sapsapulam. Siyempre, numak nang di agpaparty, ado man di ka di babak na. Barbaring nga. Nagsarikat ti kasto yung mapaspasamak ti biyak ko. Tanya, ado di ka aram kanya. Siyempre, trapintasan. Uri no pagkakatakwada nga pinaay ko. Pinaay ko lang aro din. Baste din. Iprakak lang aro nga saan nga kayat ko. Ulitan na tumanito magpasya. Nabi ako mamat no agregalo. Ada dagit agregalo. Dagit naman lang sinsinan nga regalo. Bag no, awatamat lang. No, minsan awatan, papilit lang. Di na ako magkakaroon nagregalo mo't kadagitik krusyonada ka talaga na pintis nga arwaten. Nagregalo na nga tirwaten, lokal. Baka nung sa mo masapulan, sapsapulan. Isungat nga sapsapulan, tap na masapulak. Anya nga tan orayim latan. Amom tigasat, Yolanda, dumte ang oras sa mga sapsapulan. Sumangbay kang ka. Manong Nemi, iti na minsan nga awan ni Lorna. Saban nga kahit kakuyog, di na duma pa yung kaobisinaak nga mapanagmirianda. Nga nairuamak mo ten. Agpapabilin na kumalatan iti gwardya, ang kaya-kayat kumatla turumwar. Tapos nagasta ka ta. Sa alat nga ti unag, ti opisina tayan ko. Nag-ordera ko, Manong Nemi. Merienda, ti makadakas. Igam ko, ti merienda. Duwang imak. Sumapsabo lang, ti bakante, wala. Sapo mo ta. Niraranapin nga akong bakante. Ngimeta ti suli, Manong Nemi, tempar na tamyanan. Ada. Awang bakante nga lamisan, may mesa ti nakatugaw, Manong Nemi. Mesa nga lalaki. Mas dekak. May I? Johnny? Yes, ma'am.
Hawanin ti bakante na di tila bisaan ko. Ala, ma'am, tugo ka. Ibagmanta, itawan pala makasango ka ng merienda. Amang no, ada ko mapay sa bali nga, babaling ko pagtukawan. Tsak kahit di magsango ka. Taapay med. Sige ma'am, agmerienda kan. Agmerienda, agsangot ang merienda. Naman kita enak manon nemi, yung Jack pinarugyan tinagmerienda. Johnny? Yes. Yolanda? Ma'am? Bakit kita naktikas na, ma'am? Sayang ka. Abay. Janitor ka lang. Nga magbasbasa, Ahmed. Posible balak numat nga mga opisina kasken ka. Hindi masang nga kaskatsap sa pulag. Damag ko nga ron nga talagang nagsapsapol ka ting nabaknang. Awan ka na tagar-aram kang gabaknang? Datang ti problema ka. Tano damang pasyar kanya, sa lutsud nga daos, rich ka ba? Manon nemi kabayadan nagsasalita kami, saan nga may isina, timatang ko, itirupa na. Guwapo. Iso na lang tama. Janitor nga ron sa nga baknang. Johnny? Ma'am? Ada girlfriend mo? Haumpay. Ada yete mo? Ada, si kangay. Dinakmat kayat. No kakaiso na gayatak. Timat babae nga, saan nga mga ayat, itikas kanyak nga janitor lang. Ngam na makauray ka, ma'am. Baliwak to taga-agarim kang kano, may sakto mater nga professional akas kang ka. Apa yung amin? Nga niya. Pwede kas tang edad mo, nag-graduar ka kuman, nagtrabaho ka kumaitan. Inaw na kang imsyak, di ba? Duha nga tawen lang. Naladaw ka nga nagbasa. Nagbali na kayo nga balog. Di surutak ka rin barkada. Diyak may pas nagtagbasa. Kas panusak, panakadusak, ang bibiyag ng sisya. Siya akong di magpapaadal tibagi. Kahit mo sawin, linaksid na ka rin ti parents mo. Kas-lakas ta. Sadak to ka lang maawat. Numatino akon. Yun to makapaggraduar akon. Kahit na ka nung agling etak, bukod ko apagling etan, itanyaman na balik. Sige ma'am. Sino mabasa ka nga? Siyempre ni mama. Numampaulila kami ni ama. Sige ma'am, ituloy ng tagmerienda. Hindi ka ba yun nangarugi ah? Kaya't mo? Subuang ka? Bastos ka niya. Api ko subuan na. Alan. Manong nemi nangahala ka rin ti merienda, spaghetti. Dajikot sara na. Una tinidor na, tinaramat na. Ngayon takal, ito ko na hangko pa nga narugyan ng spaghetti. Sana isubon kanyak ti tinakal na. Kahit nangasawan, dadya inusar na nga tinidor, intakal na ti merienda, bastos ka niya. Kunak man na inana ko na de, naka plato, di spaghetti, inparkak ko itirupa na. Dito yung soft drinks ko manong na imbukbuk ko ti ulo na. Tinalyaw da kam amin manong na dati unag iti food chain. Ang paunay ka matin, ma'am. Di ba kinabastos din naramid mo? Nakabibitas pa nagsasalita ta? Dati tinidor ng nusar mo? Inkabin mo, tinakal mo yung jakpe na nasagin nga merienda? Jak mat inamalam ta, tinidor ko ha. Dito mat lang lamis, dito mat lang kutsarak, tinamalak. Oray pay! Kinabastos din naramid mo. Sorry. Sa anak to rin nasisid ka na. Si Kamat, masisid ka niya ka. Bastos ka talaga niya.
Sa ala kon nga nagamirianda manong naimi. Pinanawa kon. Siyempre ako kon ito bisina. Hey ma'am, ampe ka sa turupam. At amanin ka pang bungtag mo. Sino? Kinuna ti gwardya. May sagad na ti gwardya. Di dyan nga Johnny. Talagang mapuur ti karawak na dyan nga lalaki. Manong Nemi, kadagiti si Marsaro nga aldaw. Sa bali matan ti janitor. Nag-resign nga tal. Lorna, Abi sa bali matan ti janitor. Nag-resign ni Johnny di Kalman. Nasakit unay tinaramid mo. Nasakit unay kang kuha na tinaramid mo. Imagine. Idisanguanan di kitado nga tao. Nagasamat kami intap kalmong yung gudugod ti spaghetti, iti rupa na. Samo palang binukbukan iti soft drinks. Di wow. Naawanan nga. Mangkurkuriro kanya. Sana ka matakurkuriro na. Madin po di kano din na odi. Panang sapi-sapit mo kung kuha nito red rosas. Kasi kamatimas sa di kalma. Gabot agsapol ka ti bakante nga mabali mo pagtugawa, di ba? So nang magkaking ka katawag ka di kalman. Kadistoryada. So nga di matlang kalman, nga nag-resign. Oo. Baka itatatawanan ka sapsapulungan. Never. Pag hamanak pagindi, tawanan na makikita kas kang kuwan. Aging gaman nung naming nga dimtengen ti sapsapule. Iti may sa nga parte manong nami gugwapo babaknang dagiti adang impantandar imatandar kami met kan Lorna feeling rich met na nga at least ores ang kamabaknang napintas kami at dagiti asawa dagiti babaknang nga handabat nga napipintas. May sa manong nami nga nakakagwapo nga lalaki ti masasidig kanyak. Irin to tawan ni Lorna ti asadeg ko kapot at na ngamis mat kang kuha ng pada na nababapada mga babae. Wow! Iso da ito yung ti ororayek. Isos. Hey! May inlabak kon. Sabi ko mata, inainlabak and then baknang. Hey! May I dance with you? Sure. Enjoy na ti ima na manong nami ingatok pa ti ima. Inawat na. Wow, nagbarad na kulap na. Nabanggam timipon manong nami kada kita madamag salsala. Wine, sweet music. Enrakos na manong nami tatagkyag na ti sikat ko. Yung para mahumot na kiti imak, nakulap ko iti abaga na. Medyo tangad ko kabotam. Natay-taya kami siya. You're so beautiful, Yolanda. Ang tinagan ko, nagsalutsudak mo na sa kamay nga may kainalo. Siyak ni Rico. May isang manager, ti may sanata ko kumpanya. Manager? Nabaknang ka no kasta? Sama naman ko nangabaknang? Ngayang baknang. Gamotang. Adaan ako niting naisaga ng balay. Mansyon? Mini mansion med lagi diyan. At least, ada nagasagan nga pangipanak. Iti babae nga. Ipat-patig ko. Kan para agbalin nga anak. Ina, di kita agbalin nga anak ko.
Amom ka dito ang sapsapo lang. Damuak. Barbaring ko nak no qualified ak. So masaday ka. And siga talaga sa sapsapulik. Dito ang kinapindas mo. Pacheck. Ngawang pa'y tinakaraman ka na kitilips mo. Mapiliak eh. Jack ka di may kari. Well, kitain tanong kas parigan. Ipasir ka doon sa Dibalay. Nukonsunadam Dibalay. Isundo pag naidan tanong kasawa ta. Well, nugo kwarta di bangko. Milyon? Medyo. So, you're a millionaire. Mapanakas ta. Ada bukat mo, ada logan mo? Awan. Isagutan ka. Ito, kabibindasan ng brand iti kotse. May bagay kin na, napinda sa kotse, may bagay kin ka. Awang ka di pa iti nang iupro ka nga, regalwan na ka ti kotse. Aging galang iti. Handa lang iti second hand nga kotse. Ngayon ba nanok ko ma? Ito kasta kibintas mo. Masapal brand new ka. Pibintasan kanginginaan nga kotse. Milyon di balor na kotse, di ba? Sigang rati sa puling no kastari ko. Agim, hell, si anak pa yung sure. Anong name today, dimit lang rabi inawis na. Let's go. Sa din, no? Nasa din ang kayat mo. Naringguruan dito eh. Noon pa'y mamanong yung patukar dati, hot music. Garagatag pa ada ka duwag. Alangan mo't nga ayaw ba misona. Three is the crowd. Rico, nakalalisto ka. No, kasi dito malat yung pagtungbalan na. Santa ni tuloy. No. Anyata mo, baka manglimlimo ka lang. Feeling rich. Baka maalilawak lang. No. Saan ka lilawin? Di ba kita kang karag ebidensya? Nagbagada kinilor na manong nemi, dito hindi dyan sak. Nasara ka kon. Agananad ka. Baka no peke nga milyonaryo suna. Sanga peke si ka. Alahas laing. Dising-sing na. Oh, kadi. Charilo na. Jekwentas na. Amok mo takilatis kat alahas. Kinakita mo tiwalit na. Nabungbang diwalit na. Baka mo't no. Resersibo lang tinaglaot. Remuan kami manong name iti dahil nga lugar. Napang kami ti parking area. Nakaparking nga di kitilugan. At enruar na nga tulbek. Sa adan nagkuning nga car. Wow, is this your car? Yes. Bukod mo? Nainagan ka niya. Isun sa kapipindasan. Kanagiti amin nga na parking dito eh. Yeah. Wait lang, okay? Ilawat ko diri daw. Sige, thank you. Naglugan magtaniso naman nung name iti sangot Manibela. So, di nung muna ka paparanda. Jack, manamukin ka. Oras sa din, no? Huwag lang sa biglang liko. Biglang liko. Sambay lang arumbeng. Okay. Agora ka. Awan sakit nakasagana kanyak itakakas. Nabangmang tawalit mo, hindi tatawad na cast. Let's go. Hindi tiyam. Nabang kami manong nemi, di may nga ATM. Ikarawarak bitang. Mabalinti sumurot ko kitain nung manot nagyan di account mo. Sige.
withdraw manong name. Idirmor resibo kalpasan nga. Kinitak manong name. Wow. Bakit? Ang mamalabasahin manong balance ko? Manong balance na? Minira ka na lang. Sako pa kinita manong nga zero. 5 million? More than 5 million? 5 million na daw 500,000. 5 million, no? Account mo talaga? Maling ko withdraw na saan kong account. At dapat sa baling account ko. So, you are a millionaire. Sa alang may cast, millionaire pwede puso. Iso na lang ta, no agayatak. May salahin. Si Kalahin, Yolanda. Okay, let's go. Parantang natin. Kahit man biglang liko. Hamad ang gabot na nakita kwarta mong nasur ng 5 million biglang liko na huwag naman. O nagsapsapo lang tagas kang ka. Kahit kung sa akong tulay pa, di amin ko. Into no. Malpas di kalaysa. Di kalaysa na tumigatin. Sampay mata. Okay. Bakit aking ka di balay ko? Nga agbalin to nga balita. "30 minutes manong name nga nag-travel kami. Idyo tayo? Along the highway? No. Along the beach. Di makadanon kami manong name nakadadong silaw nga palawlaw iti may nga. Wow! Nakapinbintas. Gapo ka nagiti silaw. Napintas na makita mo ti balay, ti rabi, inabintas tumanin ti aldaw. Adamis mo iti. Manong metro, 100 meters away to the seashore. No, dakati nga to, iti third floor. Pero nga makita mo ti China, kada Japan. Makita ti Taiwan. Anda ti bakras, ti turod, nga si Mango iti baybay. Yeah. Sige, bait lang ha. Nagpusina. Madamdama pa'y manong na'y minalokatanin ti gate. Apaw, nagpinta si tunig. Iti bangir na akan nigid. Swimming pool? Yeah. Balay mo na ito eh. Makastrek na kamarod no saan ko balay. Iti sumrek kami manong name dua nga nalapsat magbabahay nga naka-uniforme, katulong siyempre. Good evening, ma'am, sir. Kunada nagdaydayo. Dado ni Ma'am yung Yolanda. Isundo ka ditag baling asawa yun, sir. Isupay lang tinsarek ko mo. Nga, balasang dito iya. Mansion ko, mini mansion ko, di ba? Nakapimpintas, sir. Bagay kayo. Ay, nakumudyanan na. Adamad langin insangpit ni sir nga babae dito balay na. Siguro, sir, dandanin ti kasar. Orin tumigat, nabalin ko ni kasar ni Ma'am Yolanda. Kinpasyar na manong name ka di kwarto, di first floor, second floor, aging ka na pang di third floor, iti ta. Balkona manong name. Wow! Nagpintas nga lugar. Nagpintas nga balay. Kas kapintas mo, Yolanda. Will you marry me? Di mo pa yung baga kanya, I love you. Mary Asigod, I love you. Inigaman na ti Makmanong name isa na nagkahan na tibukod. Itailangan na kamamuta. Alahan mat nga aklonan ka Asigod. Samon nga baybaya kayo, nga basta istong tumatungpal na. Diyan po yung nahadal nga naling tirik na Rico. Yes, agpeso.
sikat arara paapek ang kasapo na lang ang tanang ak. Biyang ko nagtanang. Kaputo di kakadi pala mamati. Mamati ak. Siyempre, saan ka makastrik dito no sa mga balay. Kasi nangikuti may sa katulong itay, itapay lang at dain sa rek ni Sir. Anapintas nga babae nga, iti balay na. Iti mansyon na. Kung na itay, di ba? Di mamati ak. Malaksin na, tinulagan di kiti katulong. Malaksin ano, balay da ito, ti kasinsin mo kita. Panggap na lang alilawan nga pagbalinam nga balay. Dahil yung account ko. Account pa iti kasinsin ko. Muli mo kitain na ito yung ATM card ko. Nganagan ko nga mismo. Rico Fernandez. Ang panunod pa lang na yung bag, Rico. Mabalin? Yeah, sure. Umiyan ka dito eh. Nga mabalin. Hindi, itulnog ka. Mabalin. Alangan ba't nga may sak nga gawin pag luganak ko. At dapat driver ko. Di sulangin timang itulnog ka. Oh, italak na kanyak driver mo. Kasano na ripen na. Sa bagay, urewan ko na. Tsaka palupos. I love you. I care of you. Manong naming tulnog na inya mamuk ni mama. Nakaring di dua nakakapsat kong lalaki. Ate, iso ka din? Ti, di ang baling nga kayong mi? No, talagang isot na yung kari para kinamanam niyo. Di dua nga lalaki kakapsat ko. Well, no may kariga kada kayo nga, may kamang, apik di nga saan. Nana, mabaling nga ngawagan ti mama. No may karkari kami, anak, kapit din na saan. Kas magkita, magagangay lang ti balay mi. Ma, insirak na ko niti, malamansyon nga balay na nagbintas. O may kita sa jay. Daw makita kayo. Napimpinas man ti Aldaw. Kahit ko tumin sa jay ti Aldaw. Kanayon kan doon nga ada sa jay. Di kan doon nagtatrabaho. Agyang kan doon lang sa jay. Nung kasawat at napagtrabahoan naman na ta. Nagbalinggalatan nga senyora, dunya. Kan kanay malatan nga paspasyari, tinapinas nga lugar, at matmatam ti baybay. O saram ti telescope, nga da sa jay, tap nagastakit na makitam sa jay, sa bali nga isla, sa bali nga pagilyan. Manong nemi, inawis na kami, iti may isang aldaw, manong nemi, iti balay na. Kaduak ni Lorna, graman da mama, kendi dua lalaki kakabsat ko. Iti makita min, manong nemi, makita na kiti kakabsat ko. Mapasungadan, sumungsungad kami kit, wow! Wow, dalang wow, manong nemi. Stamot yan kini mama, ni Lorna, kahit mo asawan, dito ti balay ni. Ni Rico. Nakpintas. Awan ti party manong naming ang magsagana da kadakam lang sa nga iti da. Nakalalis tumat manong naming di katulong anang isagana ti amin. Kinidaw manong naming ni Lorna agdigos kami sa swimming pool. Awan ti na isugot ko nga pagsukata. Kinalamat ni Rico manong naming da nakasagana. Ano? Kahit mo sawan, nalabahan nga yung suot sa bali. Hampay nga na usar. At ang kami nga nagundahoy nga, at sa ngilik may ayo da kahit na nagdikos. Napatasan na nga nakasagana, and available. Nga, hampay nga na usar. Kahit mo, tupis lang. Baka,
Di mo matapel ang tiriknam. No nakatupis sa kamakit-kitam. Baka humay nakarakupin nga sigon. Uris na ka nakatupis. Madlaw nga talaga na pintas ti pamangin. Perfect. Iso nga, nakaragragsakit to lang atan. No talagang sikat agbaling ang misis ko. Agin enjoy di kiniduwakap sa ko. Manong name is tamat ang kini mama. Ganda kami kini Lorna. Dakam lang kini Lorna manong name ti mapug di swimming pool. No pag-abahay mga talaga ti bagimi adayo na pinpintas ti pamagigim ni Lorna. Hanggang po ta Lorna tinagan na. Katsi ka. Di kag digos. Aman. Kino na manong name ni Rico. Inikat na matenterawatin na. Naka-swimming trunk. Wow, Yolanda. Perfect. Nagpintas. Di ba maging ni Rico? Baklang laro din. Nagwapa pa. Agawag sa isura ken ka. Luka. Di agawon. Hamad kasikat kayat na. Sa isa. Awan pinagkinawatan niya. Sa kupang inaklon. Nagwapo, nabak ng anabalat sa pulat manong. So ang alpasan di makabulan, sipod na nga mamo ka nagpropose ni Rico kanyak, inaklon ko ni Suna. Ito mo na udaway nga arakupan nagtimay sa nga lalaki. Rico, I'm so happy. Natong palin tarapahap ko. Arapahap mo nga niya, nga marakop ka. Narapahap ko nga mga malamang nanam ka na lips mo. Rico, Ito man agundaway manong naming at mga malamang nanam ka na bibig ko. Amaramanak ti barak, lamuyot mo ti bibig ti may sa lalaki. Itinapahot manong. Ituloy-tuloy tayo. Siya na para kaangay iti may nga wedding ceremony iti iti baybay iti sangot ti balay. Dito beach wedding. Alasan na dito ito uneg iti sangot ti mansyon iti pakaangayan ti reception. Ipaisagana ka na ilang. Masapo lang grande. Masapo lang napindas ti panakaisagana ti kalaysata. Ket kalpasan ti kasar, first night, first fight. Iti makita ken ka, agbalin nga master bedroom. Ito dito nga mansion. Sadyeta, honeymoon. Naisagana nga da kasta manong name nagdinamag na ipablaak siyempre. Awanti di mangibaga nga nag-asatak manon nemi. Kagasgasat ka. May nga milyonaryo. Gagang nga milyonaryo. At dahil na pintas nga balay. Magkarang nga kotse. Di ba yung galo na kami ti kotse? Di na gatangan na tulang ka nun na makapagkalay sa kami. Ni Lorna manong name yung apal. Ure pa digiti ko pisin na kadado mga babae. Kapada ka babalasan. Kinaamin-amin dan. Ay, siyak to kung mga ba't di makasapol tikas kiniri ko. Yolanda, orayam Lorna. Basta agsapol ka, ken orayam at talaga. Ay, wanggayam. Kumusta ka taitan ni Johnny? Johnny? Di mo rin palpalagim na dyan nga lalaki. Awang matin, pag-ubran na nga taitan. May tuloy na nga tayo panagbasa na. Agbalinto nga ta professional. Tanda ni Sam naggraduare na. Siguro. Kas lang nang mayaga na iti nga. 1 year laengan ko na.
Manong nemi napasamak kas tinararapaap ni Rico. Beach wedding ni sa ganang limbag manong nemi tigit ti baybay. Tanga nga tao. Permanente nga talagang tao na mabaknan. Dito'y manong nemi na ang reception. Buno seremonya. Pero may manong nemi kakaimas na kiti na isaga nga taraon. Kaslagla. May tayo kan itiragsak ko manong nemi. Kasla saan ang nagdisupay tidapan ko manong nemi iti daga. Kaslagla. Tumay tayabon manong nemi itinapalaos nga ragsak ko. Nagagasgasa takano. Siyempre nagasat mat ni Rico. Gamot siya. Asawa na. Napintas. Perfect. Virgin. Naging gadimtengen manong nemi duro Ryan ni. Iti first night mi manong nemi. Perfect. Ti pangibilangan ta kanyak. Ti pamagik ka namin. Tingnan ta asawa. Pakamat no bakla. Sos nga tan. Tingnan ta lang babawi ko no. Haan nga taman. Nalaking lalaki. Nakitak magtentim, kinamatyo naman ng nemi. Akit makitak manin. Ti awan tapar abagina. Nga tilangin brief na tinabati manong. Nakabato ak magtentim na rasay. Awan magtentim na parang ako manong nemi tingato. Dim light manong nemi. Very romantic. Romantic para kanyak manong nemi kastamatan kiniri ko. Ito sa magpatisuna tinalawa kama. Iti nakapinpintas nga si Led. Iti mansion manon eh. Yolanda, sweetheart. Kinuna nang inyarasaas manon nemi kat nagbara ti sangaw na. Oh, Rico, sweetheart. Nakaragnagsakak ko na eh. Katong pahalin tarapahap ko, makasawa iti kasken ka. Sana ko nga artista. Napinpintas ka nga amang hindi kita artista. Uno kita pang Miss Universe. Sikan di kapipintasan para kanyak di tilubong. Oh, naramanak idin di kinibibig mo. Ngamita kahit ko. Ngayon ta tinakapapaot. Aramanamet di kinibibig ko. Manong nemi nariknak man nang dagiti agik na kanigibibig ko balbal sekmet. Nariknak pa yan manong nemi ti aprus na tinabara bakulap na iti doa abantay iti barukong. Oh. Tsak may ladawan manong nemi ti mariknak a sensational. Perfect. Nabintasak ket guwapo isuna macho awanan ti sa pulak pa yun. Nagpapas kam na ro di tiragsak manong nemi kini Rico di day di nga nagpatnag kalpasan nga naburaken salsalamet metak a kristal. Saan nagbabawi? Diyak pulos agbabawi. Saan na pulos manong. Kalpasan di makalawas nga honeymoon mi manong nemi di mismo nga mansyon. Ruhen, tanong ti aldaw, mapagkamagpaspasyar, di ikit ti baybay. Pag na, pasyar mi, kadag na napipintas nga paset data nga banta, turod manong nemi. Siya terabi manong nemi, aramiden mi, iti agpapas iti ragsak ngagkanaing. Iti agsubli ako manong nemi ti pisina, hi, kumusta? Ti may isa na baknang. Kastoy. Saan ka ba't nag-kutsem? Pagkakatan ka kutsem. Underpasses. Ano? Ang istorya ka ba't na? Kinuna ni Lorna manong nemi. Awanin ti may istorya pa eh. Basta perfect. Uray no, nalingit ti romansa.
Agkalaing kami nga duha. Ore no, okay si size na. Size di. Kaya mo lang tanano kasi no, katakil na. Kalkalaingan na. Sa nga basit, sa madatakil unay. medyo. Dapat ko man, ada ko man ako pagkumpara mo, nga nakakita ka din extra large, kada large. Ore no, umuno na ka. Unaggandan kaya kang kanayon. Ada gundaway nga mawin duwak, hampay king kuha na. Oh, nagmayatin. Di ada gundaway mo nga tumayok imsuna. Ada gundaway nga isabat kami siya. Kasin ka rin naman o Demi. Tinaminsan nga panagawid ko dito balay. Anong Demi? Panangalakan niya, driver na. Hindi kagangilan yung kotse. Sumangpet manong Nemi. Hey, sweetheart. Aking kotse ka neta. Iso di kakarik kang kayo regalo. Iregalo ka niya. Amo mo drive. Awan na hada ba? This is yak. Yeah, this is the key. Isi Brooke. Wow, thank you, sweetheart. Amon di balor na ito eh. Amon nga magbaga, amo ka milyones. Amok ti Brad na. Nakakita akong ni Kastoy. Tapi binas ni Kotsek yung kotse ma. Huwag nga rin, nangin nga at Kotsek ng Kotsek. In-drive ko manong Nemi, wow. Nagpamyana na, itiigit ti bye-bye, pinaspasak, naslaw. Oh, sports car. Iti pamayak manong Nemi. Dito lang no, may dungpar kong awon pa kay dungpara. Beach nga ron. Saan nagsubli manong Nemi? Wow. Oh, kanito sa pulit pie. Hindi nakakotse ako manong Nemi yung sumbrek to pisina. Yung parking ko manong Nemi ti awan ti nakaparking ang parking area ti bangko pang opisinaan. Ti kwardiya ti masadik. Hey, ma'am, good morning. Yeah. Bukod dyan kotse neta, ma'am. Kotse, regalo ni mister ko. Nagpintras na gina na ito, ma'am. Mamalingkat nga rin nga, may regalo ti asawak ti saan nga napintas ka na gina. Natungpal tira papyo, ma'am. Talaga nakasarak kayo ti perfect nga lalaki. Guwapo kin bakna. Yeah. Natungpal ko tira pap ko. Kumusta ka kano? Sunag ko na. Ni Johnny. Kahit mo tutungpain ka. Ma'am, nakita mi sona? Ma'am, kung kunak lang, malagip ko lang ti panangaron nga ni Johnny. Johnny to rin. Okay na, tinutupak ko man ni Johnny. At ako makastoy. Awan. Huwag nga ron, ma'am. Talaga bilib kami kan ka. Kung namin lang no sa mga sapulam, sapsapulam. Nasapulam nga ngagpaiso. Adan inem nga bulan manon Nemi ti panagdanami ti asawang. Iti saludsudan na. Agtumtumar ka? Tiyan niya. Ti contraceptive pills. Saan? No, sweetheart. Apay nga rin. Bakit di mo kayat tiksikog? Di mo kayat nga matadahil ti pamagin? Sugat iti atap mo na ita. Sugat mo na atap ko. Nagagusto sa sweetheart. Kahit kumantya ganak. Ure ganak, saan ko itulog kung matadahil di figure ko. Sumati ko na. Baka na diferensya. No ko? Saan mo tanak, pakamatayag na diferensya. Tapno hindi sigurado. Natong pa-check up. Dapat kami nagpa-check up ng padpada manong Nemi, gayem na doktor after a week. Dapat may namuti resulta. Ako, diferensya mi nga doon. You're lying, my friend. Dumteng tulad ta, ang sigog ni Mrs. Kung natigayem na nga doktor manong Nemi. Kadagadi si Marsaro ng gundaway manon Nemi. Maradlado mo tanang awit ka asawa. No si Tek. Rico.
Sa mga kunahin nga, may panggapit ti business, iti pa nakadalado mong gawin. May panggapit ti business, nagiti atin na ka party. Amumot kanya kaunti posisyon ko. Being the manager, uno babae. No, sa mo panunutin nga babae, di ka po na. Ana palit sa pulag kang ka. Baga, kahit mo tinga ganak, kung nagkaputot, kahit pumutot kahit sa bali. Gabutan jakpat palang panahon siguro to, kaganaka. Tinapakadanagan, sweetheart. Ang taka di problema? Awan. Hanggang kasto na konti problema. I love you. Yes, amo. Yeah. When gayam, dahil din ang tulagan dang panagbalbali ta karagiti account mo. Di ba? Naskin nga dadyon account ta. Te kwarta mo, kwartak na din. Awanan ti kwarta kiti bangko. Awanan di milyones ka nakita. Nanganak ko mga rin ng gastusak, ti panagkakasarta. Manong tinagastos ko, di ko na. Kita masusuldo mita. Di ba diretso di bangko? Ada ka di problema, sweetheart. Awan pagdanagam, kabaylak na ito. Kahit nangasawan, ada problema. Uwain ng kabaylak na ito, ang pagdanagam. Manong nemi, kimarkaro ti amin. Ada dagiti gondaway nga, sana nga agawid ti asawa. Kontaga, agriring ti cellphone ng samat nga sumungbat. Nanagurya? Ay, ma'am, apay. Kasalan ti kabayag mo nga katulong ni Sir mo nga riko. Idi, naipatakderin dito yung balay. Siya akong tinayaban na. Kapinunom ni Rico. Asidag nga kabagyak nga kalugaram. Kalugarak. Tasang nga tagadtoy ni. Saan kami nga tagadtoy kini Rico? Nagbali lang nga rin na kami dituyan nga ili, hindi nipatakderin na ito nga balay. Anit madmadlaw mo kini Rico? Kadagitoy. Baka magbaganak yung kati problema na. Asin ni Rico talaga. Naggapo mo iti baba. Ngem gabot kinagagit na. Pasnak na nga nagbasa. Kinagagit na. Nalisto nga, na-promote. Agbaling, aging nga, pinagtalkanda ng manage may isa nga kumpanya. Ngayon man manage na ita. Gabot tayo suit manager siyempre. Alisto nga, inaka-ornong iti kwarta. Dito yung nga balay. Balay na nga talaga. When, ma'am? Nangalan natin yung patakdiran. Agad, siguro, kuha na ako na anak. At siyempre, ako matid, insigida nga may gaman na nga milyon na kwarta, inyutang na iti bangko. Uwan, ma'am. Nga tintenagan na. Monthly. Uwan, ma'am. Baka kadagitoy nga sanang na makabayan. Ma'am, siguro saan nga maibagakin ka ni Rico nga diretso ken ka. Tiyan niya, saan nga manager Arizona. Ano kahit mo sawin? Inikat dan. Nga dahil tatiga po no apay nga.
Saan nga awid ka puta? Tanya, huwag ka nung tirupa ng isarang na ka. Ako mo, pagtinag na ka, nagitinas ka nga tinagan na. Baka tikot sam, kad kuyo dandan. Anya? Kan baka na ito nga balay, kad kuyo dan di bangko. No! Sa kapot na nanagurya. Kit mo sa unsang ingkas ti asawag na ti kotsek. Pangalan akong pangkas na, no, saan nga tintinagan. Tanayjik, kwartayo iti bangko, ginastos yun, kasar kayo. No. Nakadispal ko ngamin iti kwarta. At kwarta nga nagastos na, nga kwarta ti kumpanya. Diyos ko, kat baka no, isak lang tapay isona, baka mabalod pa ni Rico. Oh, no, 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 no! Ano nga magbagam? Ma'am Yolanda. Kahit mong sawin, mapuko ko de kotsek, kasi nagalo na kanya. Ngabutasan na namatinagan. Kanda ito nga balay. Baga mapapano tayo aminin. No dumting tun kung daw nga talaga nga guyudan ng tibangko. Siyempre, milyones pa pagtanag na. Nagambisyon ni Rico. Sana nga namin tener. Nakangato man ang imsaan nagpahot iti ngato, baka manabtuong nga din na oras. Kat isyak, nagambisyon akmet. Napadasak met. Kalpasan na. Oh my God, no. Ang pakamatayag laengan. Manang Nemi, kabigat na. Gabot akong kuhangkol ta makontak ni Rico, siyempre. Sayangin ti trabaho, masapol ang sumrek ang trabaho. Ure mapukaw ko ti amin, basta mapukaw ti trabaho. Naku, nagtinakam ko. Usar ko pa ilang ti kotseng ang regalo kanyak ti asawak manong Nemi. Nadlaw ti gwardya manong Nemi nga wan. Haan nga na, naragsak ti rupak. Ma'am, ada lagi ti problema mala. Una dadali na kadung parmo. Tinagpapugo niya, guard. Inasadgan na kadagos ni Lorna manong Nemi, hindi makatugawag iti lamisahan ko. Hey, friend. Kumusta? Lorna. Apay, nasanaltek ka. Gusto laki di damag. Gabuti ka nga lang, Yolanda. Damag ka niya. May banggam ti asawa. Tapay, nagdinamag. Okay. Nakadispal ko na dakil kwarta at kumpanya. Ngay manage na. Baka mo na kapay nga nakaamungim siya. Namo mo mismo iti asawa, no? Di bakit nga taltal ka na iti balay? Di bakit ninana Guria? Nakaroten. Baka pesong kuyudan din na diyang balay. Siyempre, naglo ni di bangko. Kalpasan na, naipatagder na diyang balay. Naalilaw, Lorna. Hanggang naalilaw. Nasara ka mga talaga sa pulam. Ngayon di makadagas. Saan na nga namin tiner, iti kinamilyonaryo na. Gaboto na ruktalan na. Nga talaga nga nagiti kwarta nga daking kuwana. Dinispal ko na.
haring na, tinakaw na, ti kwarta, iti kumpanya. Kasiguradong ibalod na paiso na. Laki lang, pagkalmam, tirik na. Okay lang, just relax. Tinaskan ka, si bibiyag ka, kanada na ito trabaho. Tila babawik. Malakit, gagangailangan na panagbinto ti tao si Kamet. Mukla ko mga. Ti sa mo pinanunot. Posible nga. Mapukaw na kita nakitang mga pakita keng gani ni Rico nga kinabaknan. Siguro, no nababayad kumapay lang ti relasyon nyo. Apan kumati makatawin, natuktalang matamet nga kasi tinapasama. Di adayo ko mga nagbaling asawam ni Rico. Ngim asawam tulad na kapag nagkasar kayo. Mapukaw man di balay. Mapukaw man di kiti daduma pa yung gagamit nyo. Ngim sa mo mapukaw iso na. Taasawam tulad na. Taaya tekto nga tapay lang ni Rico. No saan nga baknang? Di ka dilayang sanikwa, material nga banag, sapsapulan. Iba't patig na ka ni Rico. Iba't patig mo. Iba't patig mo matisuna. Taore ko mang nasaan nga nagparang saan nga baknang isuna no talaga iso nagpitikan ti puso. Saan nga isot imuna nga nakariknak ti ayat? Ni Rico? Sino nga ron? Ngamjak impalubos nga nagtalined det ang ayat. Sino nga ron? Sino ka tiba ko na nga first love mo nga nakariknam ti ayat? Ni Johnny. Ha? Ngamjak pulos intulok nagtultuloy na nga riknam. Na-inlove ka man ka ni Johnny? Ni Johnny nga, binukbuo kami ti Coke. Ni Johnny nga, tinapkalam iti rupa na iti spaghetti. Ni Johnny nga pinampabainam, gabot na janitor lang. Isot imuna nga nakainlabang. Buwan, ngimjak intulok, tas hangisot sapsapulek. Bale may kadwalay nga lalaki nga nakainlabang ni Rico. Pinagtalid mo ko lang kumangkin ni Johnny. Maramit ko. Ket napasamak manong nemi kas tinanamnamak o pasamak. Ginuhid na nga mismo manong nemi ti kotsek. Nakaparking, iti parking area di bang. Nga nakita mismo manong nemi di kiti kwardya. Ma'am, abay, inaladamat ti kotsek. Tagaan na rin nangala. Impulang kon. Binulod mo lang, kasta arig na. Saan matin na matin nagan ti asawak? Ti asawak, diyang matamot ayanan. Diyang matin matawagan. Manong naimi, nangat arkila akitilugan ko nga nagawid. Nga madamat tin itiruar, tinaladan, manong naimi, di kiti katulong. Oh, ano ba ito eh? Ninanaguriya manong name iti masidek, uray da ka. Tapno di kasta kita, ibagami kang kan. Nga tuyan di kiti arwatem. Nga da iti kwarto yu ken ni Rico. Tapay nga, ma'am, saan tayo nga makastrek pa di balay? Iso nga sa mo pala pag-awawidan, papanawan da tayo kilang malugan. Tapag suunay, adan pangiluganam kada kita rawatem. Ngagawi din sa Jibalayo. Kat ni Rico, sa dinutayan na. Tiniliwan na kiti pulis imbaludan. No. No. Sunod na ito. Yolanda, pati ka rin ba kinakin mo? Material lang na kita napukaw.
Ngem si bibiyag ka. Si bibiyag kayo kini Rico. Eh, kana nga sa material lang na po ko kat pati ta asawa ka na po kawan na tamay lungsod iti magbaludan. Saan sa amat una nga nadagsendikaso na? No, ibabawi da, iti panang saklang da ken kuha na, mamalimbat nga. No, may karinan lakid din nga, digitisan na nga mapataod nga kwarta. Kat mabayadan na. Sa tinong ngamin, naapin nga minsan nga nagpagpakita kanya kabayatan nga dapat lagi tiruar nga sa palaga na balon. Apin nga dinasumbatan, ditawag ko tapos na makapagsarita kami. Sumat ti bagak kang kuha na. Isakmat lang ka sa salita na. O ang amin titurid na magisalita kang ka, Yolanda. Alain tayon. Paano nyo nga ruditan? Eh, kinagaawit kami ka nagdibalbalahimin at sumapul kam tumatin sa balik at trabaho mi. Manong Nemi. Kasalasahan nga mas daw ni Mama, hindi lukat na tiri daw, kalpas nga tinungtog ko. Mama, ala, sumrekan. Ay, John, Carlo, ikay man na magkatid na kitay karga ni manang yun, isa rin ko dito nagtibalay. Amo yun ti amin, Mama. Kita, naitibi. Nabuya mi, iti panangisiragda, kini Rico, iti pagbaludan. Takay la kwarta, tadispal ko na, iti kumpanya. Alalala, subrek. Welcome back. Mama, salakayin ko ti matay. Anak, sa mo panunutin dita. Yan tangin na badasang mo tin, nagbaling nga milyonarya. Kas ambisyon mo. Narigat kami anak ko, tak ambisyon, kasta, kang ato na. Di pagyaman na magat. Saan ka na naptuog? Arig na naptuog. Iti abag darikmat. Wala na. Tinasken. Ada di trabaho mo. Matulungan mo lang di kakapsat mo. Tapos na makapagturpos na. John, Carlo, ate, sorry Okay lang, ate. Nga po siguro ti kinambisyosan. Nagkamaliak. Nagkamaliak ka na kang pili kini Rico. Ipatpatag na ka ni Manong Rico. Isungin sa ganan tikas jay. Tapno sa pulan na tikas keng ka. Ngang sapsapul mo tikas keng kuha na nga milyonaryo. Ang gagangay sana na maintainer tikas jay gabata. Nasulisog siguro. Gabuti kwarta. Tiamo na siguro nga madoktaran ng kumpanya teramid na. Anak, saan ka ang panunod idakis ti Bagim, ha? Sige, nangan kan? Diyan, bakit malagipin ti mangan, Mama? Idasaran nyo man ni manang mo. John, dasaran mo ni manang mo tumangan. Manong Nemi tinawagak, dial ko tinumber ni Rico. Yung mga attendant. Baka awal ti cellphone na, di ko nagtipagbaludan. Yan, baka ti cellphone, pati cellphone na, inalata pa yan. At ang atong harti utang na. Nung mabaling kumapay nga, pati di arwatin na, naikapat kang kuha ng pantalon, brief, kat alayan da agad. Mabaling kumalatama, tapno, isupay kami na yun. Kapag bayad na, kanina atong utang na, unang nadispal ko na. Ang samot nga rin nga mabalin, nga sila labos ng ibalod na. Ano di planom? Awan ang pisinam na bigat. Di nga to sa rongkaran di asawam.
Wen, mama. Nagtusar sa sarong karan ni Rico. Di problema na, problema met. Gabot nag-asawa kami. Man, anak manong name idi na kay baludan ti asawak. Nadanadanon ko. Bakit? Nana? Yolanda. Amamudak. Kasano ko di ka amamuk ita. Antinak ni Rico. Sak di may sanga nang nagbalang panaka ina, idi maangit ka sariyo. Saan kayo malasin, Nana? Ay, auntie, sana kabalasin na ta, di makita na akong kan nakabado akong tinabindas. Akit rot, gagangay lati arwate, kan na make-up anak idi. At akasaryo nga ron. Masapul mo't nga ma-make-up anak, napintas, ngagbaling nga guardian na. Tawanin din naganak yung wana. Saan ka ding istoryakin ka, ni Rico? Kumusta iso na, Nana? Liplipas kami nga tayo nga nagsalita, gawid ako man. Isa ka man ti sumubulat mang sarong ka keng kuana. Iso nga damdamag keng kuana, no? Imbay kasi marong ka rin. Naladawak lang nang. Napuyata na kami drabi. Manong name temporaryo pinarwarda ni Rico. Tapnom, sumango iti mang sarong karkeng kwan. Makarwari manong na minarakop ko. Rico, I'm very sorry. Yolanda. Ang nga di mo yung magbagati problema. Ninanagurya lang tinang ibagbagaam no saludsud ka. Anda, ngem kayak ko na. Sa saan ka sumangsangpet, di ka matatawagan, di na pa kaya nakasalita ti cellphone. Kadigiti nga, tiyempo ko ma, siyak kang runaan ng mang tulong kang ka. Namsa nga bale, tulungan ka. Ibagam lang noon niya trubeng karamidan ta. Ano trubeng karamidan ta, Rico? Awan sa bali. No di ba nagpagpakaasi ka na kwada? Sino da? Di aking kukuha di kumpanya. Di nakabasulat. Uri no di dyan ang sukatin kanyak kasarita ta. Di nang sukat kan ka? Nga manager? Sino? Brodek di aking kukuha di kumpanya. Newly graduate, kabailan ng timang manage sa kumpanya. Isunti ng itadanda. Kalpasan na doktalan dati ama anumalyak. Sa din ang pakasarakak keng kuhana. Sa pula misuna, edi nang opisina kidi. Impasyer ka din, di ba? Iti opisina mi di, opisina na. Ibagam lang, ngayon masapol mo. Ay masapol mo na nga mag-appointment ka keng kuhana. Mabidlang ta. Makisarita keng kuhana nga mapangka. Barabaran no si katidang ka na pagpakasi. Ngasunod na lang ngayon ti kaso. Basta nag-promise nga inunutan ta nga bayadan. Di ta nga na. Nadispal ko nga kwarta. Ambil lang. Pamanam, bumurdak lang ti cellphone. Jaguar dyan, the cellphone na. Kada sa cellphone ko.
Aywan kaya. Among tinamber na. Amok. Nag-dial naman ang Nemi. Nag-dial. Nag-ring. Good morning, sir. Siya kumati umay manen. Amis mo magparito mga tisang wanam, sir. Tapno. Sa malo ko man itultuloy ti. Ti kaso. Oray no. Ininutag kabayadan. Hanggang kasi bibiyagak. Tapno lamig kanak ti kung daw yung trabaho. Tapno anda pagbahid ko. Di la mabaling ni misis ko ti ibaon ko dita. Kahit nakatulungan ti asawa. Tapno sana kang paot ti pagwaludan. Tapno da kami ng godowa, tinulog, tapno mabayadak ti yan naman nga. Nakaot ko, nakwarta ti kumpanya, sir. Sige, sir, thank you. Thank you, sir. Wanya, mapangkan. Makapag... Maloko ko ang tatirik nana. Padasem. Anya temo, baka no, babayang kang kakit, lumuk ng tipuso na. Inaramid ko nga rod manong Nemi, ma'am, sino masapulyo? Di manager. At apon yun mo tiyo kong kuana? Ada. Kinasarita ka mismo ti cellphone. Di asawak ti nakasarita. Sige ma'am. Kamin, ada timak ka nang nagkuitunag manong. Lukat ko 3 daw. Good morning, sir. Shakti. Ano? Excuse me, sir. Inrekap ko magtatri daw. Kamin, ituloy mo ito sumrek. Yolanda? No. Ni Johnny. Gabuta didak kasi siguro maoray manong na yung sumrek. Isot timak der na nangilokat 3 daw, nakiktutak. Sumrek ka. Dinagmat ka sarita ya. Diyan ka mong isik ha. Sumrek ka. Come in. Sumrek ka manong na yung pinagtugaw na. Nagtugaw man sa mriti pagtugawan na. Apa yang memunak? Uno ka ingas mo kadilahin ni Johnny? Johnny Fernandez? When sambat na Fernandez ti apelyido taking kuka ka na ti kumpanya, di ba? Idino timbaga ni Rico nga burudakdak ha taking kuka ti kumpanya. Burudakdak ng peso. Ay, meding kinaluko. Lilaksid dak. Inyustro kang kayo, di ba? Malagip mo? Di pa nang bukbuk mo kanyak di soft drinks. Panang itapkal mo kanyak di spaghetti ng merienda, may trupak. Inyustro kang kayo, di. Nga kaya't, dagiti darakil ko, nga agri katakmet. Sa anak lat na basta mang namnama kadakwada. Nga amok nga riknain trikat. Gabot kinalukok mo, nga buradek kabunso. May ibarkadak. Ginastos ko, iti kwartada, iti awan ka sa skan, nga nagbamban ng ganda. Naging ka na nga. Nanduktalak nga awanan ti kwartak. Iti account ko.
Didak matinikan. Di aramatik ang makibarkada. Tapno ka no makasurusuruak. Sapol ng trabaho. Didak ba't nga kayat nga sumrekak iti kumpanyami. Isa nga nagtrabaho. Indrapin ko na nagbasa. Hindi nakapagraduar ako. Nagsubli akong kadakwada. Inawat dakman din. So na, siya akong tisimuka takas manager ito itong kapasit kumpanya. Natuktalang nun idin. Ti anomalya nga ramid ni Rico. Johnny, sir, pakawanan na idin na naramid ko kin kayo di. Nainlabak kang kayo di. You're my first love. Damat idi mariknak ngayat kang ka, Johnny, sir. Ngimsa mo yung patuloy. Ang pingin di mo yung baga, ng anak na ka ti milyonaryo. Tapno, kinayat na kuma. I'm sorry. Pakawanan na. Pakawanan niyo kuman ti asawa. Kay magbakaasik kang ka, Johnny. Nanas ka nang agparintuma kita sa ngwanam. Orin na po kami amin basta saan kumapukaw ti asawa. Gabot iba't patek mo. Iba't patek ko ti asawa. Orin saan ang gabaknan. Orin saan ang gabaknan. Sa mo na kayat pang isublit pa na kayat mo kanya. Sana ka may karikan ka. Saan nga siyak ti para kang ka, Johnny. Kandi na kun kayat pa ay adan asawak. Siguro na oray nakidi. Datamit laing. Kuma. Ngayon siguro talaga nga siya. Saan nga si katinekari? Do you still love me, Johnny? Ipaimula ko man da itangayat. Tisan yung nga parang ipatuloy pati kaso ti asawak. Ikarimi, ininutan mi nga bayadan numan-uman na itang kwartahan at spalko na. Basta makapagtrabaho, iso na magtrabaho ka mga duwa. Mapakawan nyo ka dito asawa. Ipagpagapabla ko man ka ni at Johnny. Manong Nemi, saan ngayon ka rin ni Johnny? Ngayon patasan nanto ka nung propose data na maangay ti meeting da. Isuda nga kakabsat. Agra mo maten di kita naganak kang kuha. Isuda nga kakabsat manong Nemi amang manage ka di kita na dumaduma kumpanya apaset ti kumpanya da. Kaya patasan na kanto ka nung ayuman day tanga bahanag manong Nemi ka di parents na. Namnamaik, Johnny. Sabi ko matulungan na. Ipagpagapam lang ko mang kanyak. Di babahingin mo nang inayat mo. Naman pinagpabain kang ka. Sige. Padasik to. Amom, no salangga po kang ka. Talaga palungsot mi ti magbaludan ni Rico. Iti kas dyan nga imbaga na manong name kas lang nadaanak iti namnam. Nagsubliak ti pagbaludan manong name kita saritak manin ti asawak. Saan ka mabukawon ti namnama, Johnny? Rico, wala ko ma. Apa nga Johnny ti magam? Amamuk ni Johnny. Saan na makamamuk ang wana? Inistoryak manong name kini Rico ti amin. Anya. Kahit mo nga sawen,
Wen, di mo mo ni Johnny? Sakbay nga, sino katan na ka ni Johnny? Isupalat pa nakaamamom? At ay din babagada nga daburidagda, daking kuko at kumpanya. Ngam data kang buridagda ket, sila linaksid da. Linaksid da ng peso. Tapno nagtrabaho, kaya tapno agbalbalyo, taluko-luko nga ron. Nagtrabaho, namamugsuna, iti bangko, pangumusina, kas janitor. Nag-aram kanyak, ngayon pinampabay na. Nakarot na mayak. Kaputin tapkal ko pa yung suna natin. Kaya kuha natin, spaghetti, na merienda ko. Sa ako binukbukan iti soft drinks. Iti, imatang ti ado nga tao. Manipod man din, saan nga nagpagpakita. Ita lang nga nakitak manin. Saan ka din nga nadang dinagtulungan kaputa. Iti kasi dyan naramid mo kayong kuha na. Nagpagpakawanak. Kaya ba naman na kanya? No sa lang agapuken ka, kunana. Talaga palungsod na ka kumati pagbalutan. Rico, adanam naman ta. Agkararag ta kinapot, Diyos. Sabi ko matamam sulto, kaso, iti pa nang ikaritang hinutan ta nga bayadan, ti anyaman nga na dispalkom nga kwarta. Naging gaman ng nemi kalpasan ti duwa nga aldaw, nakaruwaran ti asawak manong nemi. Pinarwartan. Kat ima na mismo dito balay. Rico? Nakaruwara kon. Pinarwaran akon. Oh, no kasta, nawayakan. Wan, pasensya ka na. Dito ay ka nagawid. Kaya nangarot ka dito tiyan ko. Sa nga bali, balbaliwan tatag rubuhat. Mga patakdaran ito naman lang tibukot ang walay. Gagangay nga balay. Nga kabaylan tayo patakder. Ni mama, Ma, anda ni Rico. Ay kit na siya at unay no kastano, pinarwardakan Rico anak. Mama, pasensya ka yun. Okay lang. Mawatan da ka. Nakasumati pa nakaawat ko ti anak ko. Nagambisyon. Natungpal na matagay mapagbiit. Kasumati pa nagambisyon ko. Gabot ambisyon ko. Nagkakasuak. Alalay patan yung tiyamin tinas kang kita. Isanda nga intuloy, ti panangin darom da kang kaawan ti kaso. Uwen, mamangin, pag-reportan da kiti, main office. Tapno niya. Tapno, mga opisina ka mula sa dyan, sweetheart. Anda ka na nagitinas ka ng pirmaak. Sumurtak. Orisanin. Kalpasan data, baliwag tat sumek, agsapol trabaho. Wanang mag-astrek ka katapit trabaho. Naabsolto hakmet. Ako man tinituloy kaso. Wanang nangigda. Ipablaak. Barbareng. Nubalbaliwan da kapag talkan. Nangatot posisyon mo lakid di. Huray makababaan lang basta makastrek ka. Manong nemi tinawagan nak ti asawak idi adda ni suna ti main office ti kumpanya nga kukuha da dyan. Mapahanak ka no sa dyan manon nemi. Nagtungpalak man manong. Nadanon ko dito ni Johnny kan ti asawa. Kan nagrikap sa din Johnny. Kan nagitinagannak kan kuha. Kanya mamunak manong nemi ni Rico. Allah. You're so beautiful, Iha. Naistorya ka na kami ni Johnny. Di may panggap kang ka. Kino na ti ama ni Johnny manong name. Yes, sir. I'm very, very sorry. Nagpakawanak ba tin kini Sir Johnny? Kita kami. Namuak ng isugayam ti.
Ang pagpakawan, nagpatpatipesar ni Rico, kat amo may hanapis na ganti pa nagpakawan na, no nagbabawi na. Amo ni Rico, ti may sa kadagit ti empleyado ti kumpanya, magustuwak, isong alis to nga na i-promote. Ngayon dyan ka mo, apay nga, nasisirap iti kwarta. Pagkamulangin ta, nakaipatakder, iti mini mansion na. Isong rin o gamidi ginibistigar, alala ng rikas taging ganun tuktalan mi ti amin. Asawa, nag-asawa kay idin. So nga, nangarod, masabo lang, agnakam, tikas agaramit ka disangan siya. Eh, wag kapag tagpagpakawan kayo, kayo, amo yo, naggapo kami mo iti baba. Nagregregatan mi, hindi ka sustoy nga, naipatakder nga negosyo. Kat ni Johnny, naistorya ng siguro nga na kayo. Ni Johnny, iti makuna idi nga, etta, iti pamilya mi. Tinaramid mi, linaksid mi so na, grigat ka. At asa mo ti grigat? Kas ka digri kakabsat na kat nagregregatan damit, iti irarang ay ti biyagda. Sir, naman pa yung masyang nagbaling nga manugang yo. Bilang nyo kadi anda kami kiniri ko kita. Medyo kaming ti pamilya. Ikarimi, ininotan mi nga bayadan, tanyaman nga, nadispal ko ti asawak. Lipatan yun dito. Kaya nagsublimat lang ni Johnny, ni Rico, nagtrabaho ti kumpanya. For the second time around. Ngam saan nga manager? Nasuksok ta ni Johnny. Assistant manager. Agbiso ka di, sir? Yes. Kami ti may kaduwang kung tawin. Agaman kami, sir. Agaman kami kata kayo. At namanamami nga, sumayat tumit lang ni Biagam. Noon yaman ambisyon. Hanggang una yung ambisyon. Kinapuno na, napimpinas pa kiti yung patakder ni Johnny nga balay. Ay, ni Rico nga balay. Ngayon di kiti balay, di kita anak ko. Sangkot doon nga rami din kasi yung panang ambisyon, sir. Di kwarta, napatagonay. No amom nga, amom iti panangipatdag iti pangusaram, pangiserbiam. Ano ko mati, diferensya, iti balay nga, nakadakdak kilapin pinasona, ganda tigagangin lang balay, tinaskan ka dagad agandag. Di ba? Halagin nga natay, alis to nga maperdi ng bagyo. Agbaling nga nalagda, ti may sa kapagtaingan. Nung nalagda, iti nairut, iti ay nayat, dagit agandag. Nagyaman kami kada kayo, sir. Kat nanamahin niyo. Diyak to naramid din kasi inaramid ko. Nag-ambisyon ang laumin unay. Nagkasumunti ba nag-ambisyon ko? Nga makaasawa ti milyonaryo? Abe nga rin nga di ka intultuloy ti narik nam idi ngayat ka ni Johnny. Alalalalalalalay, patent tayo di amin. Kata rugyan yun, Johnny, ay Rico. Pasensya kayo na. And no, Monday, sumarig kamit lang ito pisina. Kas assistant ni Johnny. Kasi ka, ayha, Yolanda, okay ka di mati posisyon mo di bangko, ang pagtatrabaho mo, baka kahit sumarig ti kumpanya mi. Sanin, sir, enjoy ko latan. Mapnag akong ti posisyon ko sa jay. Tinapateg, agsublimat lahing ni Rico kada kayo. Ket ipanamnamak. Talaga, nga saan nantun nga ulitan pa'y tinaramid na. Manong nemi nakaipatakdar kami matlayang iti balay mi kini Rico. Gagangailan nga balay. Ngayon kamat lang siyempre kompleto. Ti
kompleto kada kiti alikamen mi manon nemi. Nakaraduar mat lang di kiti duwa kakabsat ko manon nemi kat di murdek nga ni Carlo tinagbati kini mama. Agramo mat ti asawa na. Kat the John manon nemi ken ti asawa na adamat ti balay da. Agas sa tikanta di balay mi siyempre kani Rico. Manon nemi nadamit lang ti kabukbukudan nga kotse ti asawak naman pa'y second hand kastamat kanya. Feeling rich kami matlayang man ang masaang nga nakaro. Kagangay. Adamukod mi nga kotse, adamat katulong mi, adamat mga iwan ka nagiti anak mi, ramang ni mama o may sumarungkar. Simple apa nagbihag. Simple nga rapaap. Saanan nga nalayog. Buhay. Kaya nagdultuloy ka na singpet, ka na siya atin ti asawa, kasmat kanyak, manong nemi, no adada kitay agrok ba bang kanyak saan ko basta pabainan. Thank you. Napakumaba akong manong nemi. Dito ti pagkasaritak, manong nemi, sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, at siguro, kada kiti padak nga di mga nagbuya, thank you, ting kapanangurnos, kalbasang intid ko keng ka di Italiana through your messenger. Thank you, iti anos kan pintas intid ka panang tedbiag kada iti pagkasaritaan. Kada kiti aming nga nagbuya, kan nag-comment, maraming salamat po kada kayo. Tuyag yaman nga da pagaya mo, Yolanda.